welcome sa inyong lahat na mga tumulong sa akin. Then, ito, panoorin natin siya. Congratulations, friend! Happy ako para sa'yo. Kasi sa mga dream mo, hindi mo na matutupad. Alam ko, friend, na one day, magiging isang magaling kang vlogger na aabang-abangan yung mga viewers na pamilya ako. Kahit na lang, friend, lagi ka din sa work mo, pero hindi mo nagagawa mo pa rin. Basta, friend, pagpatuloy mo lang yan, mararating mo ng maayos, ano ba nang gusto mo parating. Lagi ka lang magkakaibigan at huwag mong kakalimutan na dito lang kayo mga kaibigan mo para sa work ka. Congratulations again, friend. Thank you kasi sa mga upload mo, natutunan ako. Siyempre, thank you sa long friendship natin. Ingat ka palagi. Love you. Hello, this is Cortez and mega congratulations sa iyo, Angkin Vlog, and finally na-achieve mo na ang matagal mong pinakahihintay na ma-monetize ang iyong channel. And this is it. Focus ka lang and mag-ingat lang sa mga upload para hindi magka-problema. Then wishing you more success and more power sa iyong YouTube career. On behalf of Tintigas family, syempre masaya kami para sa iyo at na-monetize ka na. And once again, congratulations sa iyo, Angkin Vlog. Bye! It's everything here, mabay po, pero juicy. Dito ako try to congratulate sa Messenger mo for being a monetized channel. Congratulations, IC. Nakita mo na din yung mga pinaghirapan mo, pinagbiyakan mo. Keep it up. Always remember, andito kami Team Tigas para sa'yo. Congratulations once again, Messenger Vlog. Hey, what's up guys? This is Crafty. I just want to congratulate my good friend, our kapatid, Amtin Vlog. Finally po, her channel is now monetized. So please, don't skip the harang. So I wish you more success in your YouTube journey, and once again, congratulations to you. Mabuhay ka. Hi guys, it's Gabby and Mommy. We are just here guys to congratulate our friend 18 Vlog sa kanyang monetization at sana ay lalo pang lumago ang kanyang channel sa mga susunod na araw. At sana ay magkaroon ng maraming blessings kasi you are blessed with a lot of friends na tumulong sa'yo para makuha mo ang iyong hours. So for now, we want to say congratulations again and we are so happy and we are so proud of you. So ito na lang para sa'yo dahil malayo ka naman sa amin. So this is your flowers from Gabby. Mwah, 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 mwah. Flying kiss. Thank you. Yun o. Hello mga kamata. Nagbabalik na naman po ang lalaki laging tulog, laging pagod, laging antok, Benjamin Mata Jr. So today's video mga kamata, gusto ko lang batiin ang isa sa ating mga kapatid sa Team Tigas. Walang iba kundi si Ate Amtin Vlog. Yay! So Ate Amtin Vlog, gusto ko itong batiin ng congratulations and more power, and sana tuloy-tuloy lang ang pangarap mo sa buhay. Alam ko, pinagpaguda mo to na kahit sobrang busy mong tao, but still, meron ka pa ring time para sa iyong YouTube world. Kaya maraming salamat dahil patuloy pa rin ang suporta mo sa Team Tigas kahit napaka-busy ng tao. Pero at least, isa ka ng certified YouTuber. So ate, minabati kita ulit ng congratulations and good luck. Laban lang Ate Ingrid. See you soon and God bless. Bye bye.
Oh, hello sa'yo Madam Intin Vlog. Mega love shoutout. Gusto lang kita batiin na congratulations. Ikaw ay ganap monetize ng channel mo. Keep it up, more videos and good luck and more LS para sa $sign. Para sa mga pakulay-pakulay dyan. Alam mo na. God bless. What's up guys? It's me, Celo G. At Team, congratulations! Monetize ka na. Siyempre marami ng super chat na darating. More blessing to come. God bless you. Ayan, tapos na ang paghihirap mo sa watch hour. And more power to come. God bless you. Libre mo ako Jollibee, Team. Ikaw, Bye bye, congratulations. Hi Impin's Vlog! Mega congratulations to you sa wakas. Ang channel mo ay monetize na and alam kong for sure na masayang-masaya ka kasi ramdam ko kung paano mo pinaghirapan, kung paano ka nag-work hard para sa channel mo para maabot mo tong achievement mo na to. So mega congratulations! I'm super proud of you and paano ba yan? More uploads na, more videos to come. I've always loved your cooking skills, so I would love to see more of that. So yeah, sipag at tiyaga really is real. Now, congratulations and ingat ka lagi and God bless you. Hello, pala may babatiin lang ako sa isang tao dyan, si Intin Vlog. Yan, congrats sa'yo, naging success na yung channel mo, na-monetize na. Yan, dahil yan sa sa vision mo sa paggawa ng video, kahit may trabaho ka, and dyan pa rin yung mo sa channel mo. Yan, unahan mo pa ako. Tuloy-tuloy lang yan. Nandito lang kami, sumusuporta sa'yo at ulit, congrats at ingat at sana uwi ka na para magkita na tayo in personal. Yan. Hello! Good morning, Sisi! And congrats sa'yo. Monetized channel ka na. God bless you more and more and more. And stay pretty and healthy, Sisi. And more videos to upload. Thank you! Bye-bye! Pangit. Hi ate, congrats po dahil money ka na. I'm so proud of you. And sana stay pretty ka pa rin. Stay mabait and love you. Congrats. Hello, it's me, that's Princess, and in this video, I just want to congratulate Intin Vlog for being a monetized channel. I'm one of those happy people na na-monetize ka na because alam ko talaga na deserving ka and very supportive friend at very loyal rin dito sa mundo ng YT. I'm so blessed na kilala kita dito, Christina. And ayun, double works, more revenue to come for your channel para at least pag uwi mo ng Pilipinas, meron ka ng part-time or extra income na aasahan monthly. And yun, welcome to the club! Hello sa inyo dyan. What's up mga kautoys? Yes. Yeah.
today's vlog ay hindi po ako mag-vlog, kundi babati po ako sa isa naman nating member ng Team Tigas. Walang iba kundi si Aim10 Vlog. Ayan, Aim10 Vlog, congratulations. Nakuha mo na ang monetized channel ng iyong channel. So, thank you so much at na-push nating lahat ng Team Tigas ang iyong channel. Siyempre, gusto ko rin magpasalamat sa mga kaibigan mo, sa ibang mga teams na nag-play at nag-push talaga ng channel mo. So, congratulations sa iyo, Aim10 Vlog. Ayan, i-push mo lang lagi ang channel mo. I-upload mo lang yung mga gusto mong content videos na gusto mo i-upload. Lalo na yung pagluluto mo. Ayan, quality content, syempre. So, more dollar sign. So, push lang ang iyong channel and congratulations sa iyo, Aim10 Vlog. Aim10 Vlog, shoutout naman sa iyo, and again, congratulations na ikaw po ay monetize na at sana po ay tuloy-tuloy mo lang at sana mag-grow pa ang iyong channel. Thank you so much guys. Natives here. Hi bakla! Congratulations sa iyo dahil monetize channel ka na, and we're always here to support you. God bless your channel and keep it up. Bye-bye! Hi sis Aim10, Hanakat lover here. Pasensya ka na, kagigising ko lang from afternoon nap. Gusto ko lang magpasalamat kasi naimbitahan ako na magbigay ng video greetings para sa'yo. Gusto lang kitang i-congratulate kasi monetize na ang channel mo at last monetize ka na din. Keep on uploading. Sana lumaki pa ang bahay mo at higit sa lahat lumaki ang revenue. Yun lang. Congratulations ulit. Salamat. Uy, monetize channel ka na, kapatid. Congratulations. Nakamit mo na, pinapangarap mong tagumpay. Na maging isang kaisa. YouTuber. Sa YT. Good luck sa'yo. At sana pagpatuloy mo lang yan. Ginagawa mo yan. At malayo ang mararating mo. Once again, congratulations sa'yo. Kapatid, Aim10 Vlog. Bye-bye. Kapit tayo. Sis, congratulations. Yan, happy for you kasi finally monetize ka na. Worth it lahat ng pagod mo and lahat ng pag-premiere mo, lahat ng effort mo sa pagluluto mo kada premiere. Ayan na, monetize ka na. So, sobrang happy ako for you and naging part ako ng journey mo sa YouTube and nakilala kita. Thank you rin sa help mo sa akin. God bless sa channel mo and good luck. Bye! Hi Aim10, congratulations sa pagkakamonetize ng iyong channel. Ayan, I'm so happy for you kasi alam kong matagal mo itong hinintay. Matagal mo itong pinagdadasal na maging monetized channel ka. So ngayon is certified YouTuber ka na. So congratulations, alam ko marami kang pinagdaanan sa iyong channel. But always remember, sabi nga ni Rick Warren sa kanyang libro o sa kanyang aklat na Purpose Driven Life, that everything happens for a reason. So yan. Stay humble, pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo ngayon at see you on the YT world. Congratulations and God bless you. Monetize channel ka na rin. Sinusunod mo. See y'all on the more revenue, more subscribers.
FW dahil. Hello, mega love shoutout sa aking ate na si Ate Intim Vlog. So ayan, hindi na kita tinawag na madam dahil ayaw mong magpatawag ng madam. So masasabi ko lang sa iyo ate ay congratulations dahil isa ka ng ganap na monetized channel. So buong Team Tigas members ay masayang masaya dahil isa na naman sa ating kapamilya members ang na-monetize. So ipagpatuloy mo lang yan, sipagan mo palalos para sa iyong revenue. So more vlogs, keep it up, God bless, and I love you ate. Mwah mwah, bye bye, chup chup, bye bye. Yo, so what's up mga paps? This is me, REYV Vlogs. Ayan, di na tayo sanay magpakilala mga paps. Hindi na rin ako nakakapag-vlog. So, ayan, naligo muna ako para naman hindi nakakaya sa viewers ni Team Vlog. No? So, kaya pala ako nag-video. Gusto ko lang batiin ang aking kapatid na napakasinop mag-support. Ayan, napaka-supportive na itong babae na to. Kahit nasa work, support pa rin. Ayan, Team Vlog, congratulations at monetize channel ka na. Enjoy mo lang and be humble lagi, wag maging malaki ang ulo. Ayun, so God bless you and good luck sa channel mo. Peace out. Congratulations, Team Vlog. Ayun na naman, isa na naman Team Tigas. So proud of you. Mahal ka namin. Get it up. Sana hindi ka magbabago. You are so proud of you. Love you. Ayun na nga, naputol kanina. We love you so much, Team Vlog. Alam ko, marami kang natulungan. Isa na ako doon. Na alam kong busy ka lagi, pero nararamdaman namin yung support mo. Alam ko marami kang team, pero grabe na ano mo yun. Makakaya mo yun. Oh my God. So proud of you, my darling. Kaya ngayon, ang sabi ko sa'yo, Mama, za. Hi Sisi, M10 Vlog. Congratulations on your monetizations. And I'm so happy for you. Ang tagal na nating magkaibigan sa YouTube since last year pa. At ngayon, at ating nag-iba ka pa ng, gumawa ka ng panibagong channel mo. Ito yung pangalawang, channel mo dahil may something nangyayari doon sa una. At sa wakas, sa dami ng pinagdaanan mo sa YouTube, sa daming sacrifices, and so happy for you at na-monetize ka na. Ayan, saya naman. So congratulations Sisi, and sana marami pang subscribers ang darating sa'yo, views, and syempre yung revenues mo. Yan ang pinaka-importante sa lahat, na ma-achieve natin yung revenue natin pag na-monetize na tayo. Congratulations Sisi, and more success on your YouTube. Love you. Bye. Si Felix Vlog pala to, mga kaibigan. What's up fam, my name is Mark aka Mark Don't Quit. I would like to congratulate Ate Team Vlog sa pagka-monetize niya. You did a great job. Hard work pays off. Team Banker solid. Peace. Hi sis! Congratulations ulit sa'yo. Ayan. And God bless you. Masaya ako para sa'yo. Ayun nga, di man ako nakatulong sa watch hour mo, pero masaya ako dahil naabot mo na yung goal na
hinahangad mo sa YouTube. Hinahangad nating lahat. Ayan, so keep going. More videos. Keep up the good work. Ayan, basta enjoy lang. Huwag stressin ang sarili sa pag-YouTube. Ayan, kasi yung YouTube ay hindi naman yan pinaka-priority natin. So may mga work tayo na dapat pa rin natin unahin. So enjoy mo lang ang pag-YouTube. Ayan, basta God bless. Ingat sa dyan ka sa work mo. Ingat sa mga kasama mo sa bahay. Ayan, so congratulate. Hello po, congratulations kay Ate Ing Team Vlog. Sa lahat ng viewers po, hello po. Congratulations po Ate Ing Team Vlog. Continue for being a supporter, a supporting friend. I mean, and congratulations. More blessings to your channel and more blessings to you personally. Congratulations. Thank you and goodbye. Hello, it's Lean Vlogs USA here. I just want to congratulate I'm 10 Vlog. Anyan na, susi, monetize ka na. So, ang atin naman ang bubuuin ay ang ating revenue. Kaya push, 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 go, go, go. Andito lang kami ng Team Tigas, okay? Alright, bye-bye! So guys, please connect to Edward PAULO. Sa description ko po ang link niya. Super supportive. Di kayo magsisim maging kaibigan niyo siya sa YT from Team Bangkar po. So thank you. God bless and more power. That's Francis. Manana guys, super blessed ako na nakalakan. Lako kayo dito sa second account. So mag-live si Dada Team. Ikisap ako ni That's Francis. Nakakasina. Punta ka kay live ni Dada Team. And siyempre si REYV Vlog. Kapatid, pinatawag din ni Dada Team. So sila guys ang nagpag-graduate sa akin sa bawat punta. Sa LS nila, tatawagin ka pa. So kahit busy ako minsan. So super blessed ako. And sa aking WhatsApp guys, please dikitan nyo lahat ng nasa description box ko. Malaking maitutulong nila sa inyo. Yan, mababait po yan. Di kayo magsisisi. So,